Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Naitanong sa akin ni Mr. nung isang araw kung bakit daw hindi na daw ako nagvo-vlog about sa makeup ko or yung pag-a-apply ng makeup sa mukha ko. So today, naisipan kong i-share sa inyo itong aking pag-a-apply. Since malinis yung mga brushes ko na, kakalaba ko lang, ilalabhan ko yan every time after I use them. Mag-a-apply tayo yung more on light. O, diba? Kasi normally, nag-a-apply ako ng makeup is yung nude or brown or something like natural look. Ngayon, try natin i-apply yung orange or yellow, something like that. Without further ado, let's start! My makeup basket. A-apply muna tayo ng primer. Nasaan na yung aking primer? Yes, ito pala. So, I will be using Infallible Mattifying Base from L'Oreal. Marami akong pimples dyan. I-conceal natin yan using this Maybelline New York. My shade is 20 Sand. Ayan, yan yun. I-conceal lang natin tong part na ito. Bago yung primer, inag-a-apply na ako ng ano ha. Yung pang sunscreen ko is from Beauty Derm. And gumagamit din ako ng snail serum. I decided to vlog at this hour kasi yung light dito sa window is from the sunlight. O, di ba? Mas maganda pag sa sunlight. Ganun lang, be. Ayan. Ginagamit ko itong sponge na ito. Hindi ko alam kung saan ko ito. Nalimutan ko na kung saan ko ito nabili. Next, I will be using Eyeshadow Matte Foundation. Yan. Ang shades ko is 14 Sand naman sa Eyeshadow. Oh. Lagyan natin sa liig kasi mag-iiba naman yung kulay sa mukha at saka sa liig. Ano? Ang susunod kong ginagawa is magkikilay ako. I will be using this URCCI. Nabili ko lang to. Sa tabi-tabi, mga mura lang. Gagamitin ko tong shades na ito, tapos ito naman yung pang finale. O, diba? May finale tayo na nalalaman. Ayan, okay na ako niyan. Gagamit lang tayo ng concealer, which is itong Rimmel. Shade is Soft Honey 103. Ito yung pang lifetime use ko. So, gagamit tayo ng ibang brush. Angled brush. Minsan hindi ko napi-perfect yung aking kilay. O, diba? So, lalagyan ko lang siya ng pang-patigas dyan para mukhang bushy style yung aking kilay. DIY ko pala to ha. Spray net ito. Nilagay ko lang dito habang may gel siya para mag-mix up naman. Habang may yan. May gel nga. Oh, diba? Just may marimar. Okay na ako niyan. Lalagyan muna natin ng mga powder dyan para mag-set yung ating foundation. But normally, hindi talaga ako naglalagay na okay na ako dyan. Tapos, press powder na lang. Yung press powder na ginagamit ko is ito namang Max Factor press powder naman. Ang shade ko is 85 Light in Day. Gamit ako ng foam. Ito lang gagamitin natin pang ganun. Minsan gumagamit ako ng loose powder pero Johnson's baby powder lang ang meron ako eh. Okay na yan. Hindi naman siguro masyadong maitim yung aking eye
under eye, diba? So, hindi na natin lalagyan ng concealer yan. Madaliin na natin kasi hapon na. Wala na tayong light. Proceed na tayo sa ating eyebrow. I will be using this. I will be using another type of brush. Ito. Tapos, ito yung una kong gagamitin. Itong kulay na ito. Nag-yellow na siya. Okay na ako dyan. So, next nating shade na gagamitin is yung orange na. Which is ito. Hindi ko alam yung pangalan. Pero may mga pangalan sa plastic cover. So, I will be using this brush. So, I will be using different blending brush pala. Diyos ko dahil. Nag-makeup ka pa, hindi mo alam ang mga brushes. Gagamitin ko tong ganitong brush at lalagyan ko dyan ng glitter. And then, after the upper part, hindi ko alam kung ano mga tawag-tawag dyan sa mga area niyan. But, after here, nag-a-apply ako sa yan, dito na line. Ang i-a-apply natin in this part here is ano bang maganda? Ito na lang. Yan. Okay. Babalik tayo sa part na ito dito. Gusto kong lagyan siya ng konting darkness dyan. This shade. Ewan ko ba? Oh, diba? Parang na-emphasize talaga yung orange color dyan. Napapa na tayo. I will be using the same brush, yung kanina na ina-apply ko. First, dito. And I will be using another type of brush, which is this one. Maliit lang siya, pero pang dito ko sa baba. On this part here, I will be using the same, okay, I'll just go through this one. I'll just make that one a little bit. Apply natin yung shimmery. Magko-contour tayo ng ilong. Hinadali na talaga, ano. Nose line is life. Nose line na tayo dyan. Hindi lang natin masyadong kapalan yung nose line kasi maaga pa. Nude highlighter. Glow Nude. Ayan yung kulay. So, siguro ito ang gagamitin natin. Parang liquid siya na hindi mo maintindihan. Basta yan na yun. And then, sama na to dito. Lalagay tayo ng eyeliner dyan. Meron akong eyeliner na color orange. Also, T&M Beauty, shade 60. Ito yung kulay niya. Okay. So, i-apply lang natin dyan. Hindi ko alam guys bakit nag-eyeliner ako ng orange. But anyway, tapusin natin ito. So, ano bang susunod nito? Next is magmamascara tayo. Bangi. Iwan ko lang. Basta, mura lang tong mga ano ko. Hindi nyo makikita ito sa kung saan-saan. Lalagay lang tayo ng black dito na part para ma-define yung aking eyes. Okay? Kasi orange na yung aking eyeliner eh. Tapos wala man lang siyang ka-black-black dyan. So, let's put something black.
Proceed tayo sa my contour or mga highlight. Okay? So, ang gagamitin kong brush is ito naman for contour. And the shades will be this orange here. But, careful lang tayo kasi baka masyado siyang, for sure, pigmented to. Ano sunod? Gagamit tayo ng, teka lang, lagyan muna natin dyan muna ng more on foundation para magmukha naman siyang contour talaga. Ganyan. Charlie. Wala namang nagbago. Highlighter here. For this one here. Next is yung lipstick. I will be, dahil orange na tayo dito, gagamit tayo ng Revlon Color Burst Matte Balm. Balm lang pala ito. But, magkukulay naman na siya. Tingnan niya. Oh, diba? Orange na orange. Be. Pa-apply natin siya ng Lip Paint Matte from L'Oreal din. Oh! Ganyan ang resulta. Okay na ako nito. Okay naman na, di ba? Yan lang. Tinatry lang naman natin yung orange na kulay. Orange na lahat. Sige. So, i-fix ko lang yung hair natin para mag-fit naman siya sa ating mukha. I'll be back! This is it! Ayan, mukhang may part na maputi yung mukha ko. But I think it's fine. So, yes, ipa-plug ko lang yung aking bidding channel. Ang name ng aking bidding tutorial channel is Andrea Outlet. I hope you can visit it too, guys. You can find the link on the description box below. And yes, I hope you like my video. If you haven't subscribed yet, please don't forget to subscribe and hit that notification bell para ma-notify kayo sa next na video ko. Bye-bye!